Good morning guys! Ako po ulit si Nads Kitchen. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng Bicol Express. Pero guys, hindi bastang Bicol Express. Bibigyan ko po siya ng twist. Ito po, oh. See? Tahong po ang gagamitin ko sa pagluluto ng Bicol Express. Guys, ito po siya. Yan. Yan guys, oh. Nasa 2 kilo to guys. Ang gagawin natin muna, unang gagawin natin ay papakuluan muna natin siya. Tapos after mapakuluan siya guys, hihimayin natin siya. Tara guys, umpisahan na natin. Ayan guys, tapos na ang ating pinakuluan na tahong. Bali guys, ito na, yari na po siya. Hinimay na po namin siya, hindi na namin pinakita sa inyo. Ito po. Yan. Tsaka guys, bali itong gagamitin natin sakap sa kanya sa pagluluto. Ito po. Ito yung bawang, sibuyas, luya, and then kamatis. Tsaka siling manghang, tsaka yung siling panigang. Ayan guys. At tsaka gagamit din tayo ng bagoong na binili kong 5 piso lang yan guys. At saka ito guys, oh, pag nakikita nyo, ayan, alamang na sariwa, bagong din na sariwa yan guys, wala pang asin yan, wala pang timpla yan, nabili ko po sa palengke kaganina. Tapos siyempre mantika, gagamit din tayo mantika, konti lang. Tsaka pang palasa guys, pang palasa, tsaka pamintang durog, tsaka asin. At tsaka di mawawala ang ating unang piga ng nyog. Ayan guys. Tsaka siyempre itong tahong. Yan. Okay guys, mag-start na tayo. Yan, bali. Ito na, mainit na. Pinilit ko niya kanina. And then, lagyan tayo ng mantika. Tila. Butin natin, wala na. Okay. Then, mag-start tayo sa first bawang. Mainit na yan guys. Ayan. Ayan guys, isunod na natin ang onion, sibuyas. Isama na natin guys ang luya. And then next ay kamatis. Ayan guys, oh, kamatis. Tapos na siya. Ilaglag na natin ang ating bagoong. Ayan guys, oh, yung may timpla na. And then guys, isunod na natin ang ating, ayan, tahong. Ito na. And then guys, isunod na natin ang sariwang bagoong. Ayan guys, oh, sariwa. Wala pa siyang timpla. Haluin lang natin siya. And then guys, ilalagay natin din ang siling pula, yung manghang. Yan, ilaglag ko na guys, ha. Yan. Ayan guys, nakita nyo, malapit na siyang matuyo. Ayan, oh. Malapit na siyang matuyo.
Ngayon guys, pwede na natin ilagay yung ating gata. Ito na yung gata guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Ngayon guys, ang gagawin ko ay hahatiin ko lang siya. Hindi ko siya uubusin lahat. Ayan. Lalagyan ko na siya. Ngayon guys, ilalagay din ulit natin ang sili. Ayan guys, oh. Ayan. Marami siya. Ngayon ang gagawin ko, hahatiin ko din ulit. Ayan. Balik kalahati lang muna. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin guys na matuyo siya ng konti, maiga ba? Yun. Tapos pag natuyo na iga ng konti, ilalagay na natin yung pinakalas na gata, yung tinira po natin kaganina. Ayan guys, medyo natutuyo na siya. Tingnan nyo, ganda-ganda na niya, no? Ayan, oh. Tingnan mo guys. Guys, ngayon guys, ilalagay na natin ang pinakahuli ating gata. Ito po siya guys. Ito na yung tinira natin kaganina, sinabi ko po sa inyo. Ilagay ko na guys. Oop, tama na. Stop. And then lagyan natin guys ng paminta. Yan. And then pangpalasa guys, pangpalasa. Ito na, lalagyan ko na siya. Hop. Okay na po 'yun. And then mag-a-add ako ng salt. Ayan guys, yung ating asin. Lalagyan ko lang siya konti lang guys, a little bit lang. Ayan, konti pa. Okay. And then haluin po natin siya. Halo lang. Tapos ngayon, di ba nakita nyo guys, wala po akong binanggit dito simula po kanina sa pagluluto ko ng, takpan muna natin siya. Hindi po guys, yes po, tama po kayo, hindi ko po siya tinakpan. Kasi pag tinakpan ko po siya, ma-overcook po yung ating tahong. Ang tahong po kasi guys ay madali lang lutuin siya. Bali makaano lang siya ng apoy, luto na yun guys eh. Kaya ang ginawa ko, hindi ko po siya tinakpan para hindi po mawasak yung laman niya. Ayun, ganun po ang sikreto nun. Tapos ito, hintayin lang natin siya guys mag-iga ulit yung ang gata niya, yung sabaw niya guys. Pag natuyo na siya ng konti, nagmamantika, saka na natin siyang hahaunin. I-plating na natin siya guys. Ayun, hintayin na lang natin yan guys, matuyo. Oh, okay guys. Ayan guys, nakita nyo, naiiga na siya, natutuyo na po. Ayan. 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 Wow! Galing mo talaga, Nads. Iba ka talaga. Ayan guys, bago natin siya kunin, ito na guys, yung huli. Ayan, yung natirang sili. Ilalagay ko po siya, i-add ko pa siya. Manghang na yan guys, tinikman ko na siya. Okay, panalo guys. Panalo. Ayan, ilalagay ko na guys ha. Hala ka. Ayan pa. Wow. Ayan guys, luto na yan guys. Papatayin ko na siya. Okay na po yan. Ipi-plating na natin. Yan, okay na yan guys. Ayan guys. Yari na po ang ating tahong Bicol Express. Ito po siya guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Tingnan nyo po. Wow. Ayan. Ayan, bali titikman na po natin siya. Ayan. Tsaka ang daming sili guys. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Guys, unang subo para sa lahat ng mga nangingisda.
Mabuhay po kayo. Mm. Sarap. Grabe. Ang hang niya. Super. Yung tahong, lasang-lasa mo siya. Napakasarap. Grabe. Panalo guys. Yung baboy at saka manok, wala pong sinabi. Grabe. Ang sarap. Mm. Mm. Masyadong kakaiba to. Grabe. Bali guys, napakadali na luto, di ba? Step by step po yun, pinakita ko sa inyo. Bali kung gusto nyo, panoorin nyo na lang ulit siya. Basta yun guys, basta sa mga susunod na episode ko, siguro, gagawa din pa ako ng mga iba. Marami pa akong gagawin na iba. May sabaw, or masarsa, o darating tayo sa baboy, baka, manok. Lahat gagawin isda, gagawin ko po lahat yun. Ayan guys, oh. Yun. Oh, ayaw mo talaga direct. Bahala ka. Sarap. Hindi siya nakakasawa. Ang sarap talaga. Wala akong masabi. Napakasarap. Ayan guys. Hindi na po ako magtatagal. Hanggang dito na lang po ang video na to. Mabuhay po kayo.